Wala naman po sa panigin simbahan na kontra sa reproductive health bill. Nakausap po natin si Archbishop Ramon Arguelles. Good morning, Archbishop Arguelles. Good morning, Igan. Opo. Kamusta kayo? Mabuti naman po. At ano na po ang susunod na hakbangin ng simbahang katoliko matapos kang maipasa na sa Senado at Kamara itong RH bill? Ay, hindi ko alam ang sunod na hakbang ng simbahang katoliko. Malaki yan eh. Oo. International yan eh, no? Pero personal ho, ano ho ang reaction nyo rito? Ha? Pero personal po, anong nakita nyo yung reaction ho dito at nanalo po itong mga RH bill? Masakit to. Nakakalungkot. Mm-hmm. Yun ang reaction. Ay, siyempre, yung mga kongresista at saka may senador na katoliko daw sila, ay di alam namin hindi na sila katoliko. No. Uh-huh. Pero wala kami magagawa doon kung sila ay nilalabanan nila yung aral ng simbahan, ay pagdadasal pa rin namin sila. Mm-hmm. No. Sapagkat may kaluluwa din sila eh. Sana uh-huh. hindi patuloy na mabitag sila ng masama ano mm-hmm. at hindi magpatuloy sila sa pagtalikod sa utos ng Diyos. Mm. Nabanggit daw ho na sa isang interview inahilin tulad nyo yung RH bill enactment sa nangyari po sa Connecticut. Hindi po. Eh yung sabi ko yung nangyari sa Connecticut ay bunga ng ganyang matagal na 50 years 4 to 5 decades na po yung mga resulta ng RH sa Europe at saka sa Amerika. Opo. Yan po ang isang dahilan. Nung ako'y sinusundan ko yan eh. Opo. Yun yung batang yun, yung 20-year-old na salary na nagpakamatay din. Ayun ay kwari, parang siya anak ng isang mag-asawa. Di ba pinatay din yung kanyang ina? Opo. Yun yung mag-asawa na maghiwalay, naghiwalay. Opo. Opo. Yun ay kwari, sabi bakit, ang sabi lagi ng US Press ay insanity. Magastos yung insanity yun, ano? Pero bakit insane? Ay, because of a abnormal family situation. Mm-hmm. Yun ang sinisira ng RH bill, yung family. Mm-hmm. Ay, hindi na yung pamilya na ayon sa plano ng Diyos at ayon sa nature ng tao na nagkakaisa, nagmamahalan. Opo. May wounded ho yung taong yun. We do not condemn that. Uh-huh. Kaya nagawa niyang saktan yung mga paslit na. So, yan ang mga, hindi lang naman ngayon nangyari yan eh. Sabi ko nga, mula nung naging presidente si Obama, ilan ang nangyari yan? Mm-hmm. Sa iba't ibang lako. In-enumerate ni Mr. Obama eh. Opo. Pero nangyayari din sa Europa, na ako nandun sa Roma may isang, kahit sa isang anak, pinatay yung kanyang magulang. Ay sabi, bakit ganun? Mabuti naman bata yun. Ayun pala dahil deep in, yung behind his head, mula pa nung bata siya, sabi dapat may mga kapatid siya. Mm-hmm. Pero kaya hindi nag-survive, ay dahil pinatay ng magulang at galit ang magulang sa doon sa kanyang mga kapatid kaya pinatay bago pa ito silang. Opo. Ngayon, nasa isip niya yun, noon siya yung mga 24 years old na at tila yata nagkaroon ng sagutan sila ng ama, noon yung napatay ang kanyang magulang. Dahil okay. yung pala yung mula pa, bata pa, inisip niya, if my parents will be angry with me, they will also kill me like they did my brothers and sisters na hindi nila nakita. Okay, mangangampanya ba kayo na huwag iboto yung mga politiko sumuporta dyan, Arsobispo? Opo. Ay hindi naman, sa pagkampanya namin, huwag nang iboto ang mga, pati yung mga gustong yung kakandidato na ang kanilang ipapahiral ng mga batas ay yung makasisira sa humanity at saka makasisira sa pananampalataya. Mm-hmm. Yung halimbawa, may mga mababatas dyan. That this is long time na eh, yung overdue na. Mm-hmm. Dapat hindi maging leader, magiging masamang halimbawa sa mga pinamumunuan. Mm-hmm. It is high time that we should talaga vote according to what kind of society we want to have. Kapag tayo may society na mamamatay tao, ay di ang ating leader malamang ay mamamatay tao. Kapag ka may society tayo mga manao, ay marasa. Okay. Okay. Maraming salamat po. God bless. Okay. Lipa Archbishop Ramon Arguelles.